Isang natatanging math Olympian naman, nagdala ng purong karangalan sa ating bansa. Ang makikilala natin ngayong umaga sa kanyang katalinuhan at dedikasyon sa larangan ng matematika, siya ay nagpatunay na kaya nating makipagsabayan sa iba't ibang bansa. Kaya naman ngayong umaga, makakausap po natin ang naging champion sa Hong Kong International Mathematical Olympiad under the Senior Secondary Group na si Arkin Chua. Hi Arkin, good morning. Welcome to Rise and Shine Pilipinas. Good morning po. Good morning, Arkin. Grabe. Kaya kami nag-mascom kasi hirap kami sa math. Eh. True. Oo, pero sige, baka mamaya maturuan na tayo, Diane. Ano ang nag-reaction mo ng masungkit mo ang Gold Award sa Senior Secondary Group sa naganap na Hong Kong International Mathematical Category Olympiad? Well, of course, na-surprise ako and was really happy na I was able to get this award. And then, I was also very... feel very accomplished na yung efforts ko, yung training that I went through, na I can see the results of my training. Mm-hmm. Naku, alam kong napakahirap for sure ng training at hindi biro masali sa mga ganitong klaseng ng kompetisyon. Pero Arkin, what is your favorite part of the competition and why? My favorite part of the competition po is yung problem-solving part po, yung competition itself. Grabe, dun pa naman tayo nahihirap. Oo, mayroon kami mag-solve ng mga problema. Pero if you don't mind, ilang taong ka na? 17 years old na po. 17? Wow. So, kamusta yung level ng training mo sa mathematics? Talagang lahat ng branches yes ito? Yes po. Geometry, trigonometry. Algebra, computer. Ano naalala mo sa math, Diane? Algebra. Penda. Ako naman, ako naman, alala ko yung mga sin, cosine ba yun? Oh, yes. Sa trigo. Pero syempre, ikaw sisiulan sa iyo. Paano mo naman pinagandaan yung competition? Syempre, let us know. Or please, yung mga RSP natin, for sure, they wanna know yung strategy sa ginamit mo para maging champion dito. Well, first, yung competition organizers po, yung Mathematics Olympiad Training League Incorporated, they provided a virtual training program po na VTAMS tawag doon, which they deal with the topics na that will be mentioned inside the competition po. And then yung isa pa is I use past competition papers po na binigay ng mga previous coaches ko po at ginamit ko yun. Nakatulong. Yes po. Alright, so syempre sa mga ganitong klaseng competition, hindi lang naman galing sa math or matematika ang kailangan, kundi pati rin syempre yung tamang mindset. Yun. So how do you maintain that? And of course, your confidence habang sumasagot ka ng mga complicated problem solving. Well, it's really important to try to keep calm po and then maintain your confidence kasi once you lose that taga, magugulo ka sa mga problems na nandun sa competition. What I do is, before the competition, I try to practice yung mga papers na meron sa akin, yung mga questions, and then redo them para sure na ako na yung malalabas, alam ko yung paano gawin. Tsaka dahil parang ang humble-humble niya kaya, bang sinasagot. Bata ka pa lang ba? Kailan mo nalaman anong edad na, ay magaling pala to, magaling pala ako sa math? Mga 9 years old siguro. 9 years old? Grade 3? Doon mo pa nalaman? 10 pala. Ano yan? Ito ba yung kapag halimbawa meron, halimbawa arithmetic, math, science, talagang inaano mo na lang siya? How do you solve it? Madami namang methods kasi na naturo sa akin during my training these past few years. Yung mga Singaporean math, mga ganun ba? Kasi nung bata kami, ang uso finger math. May book pa yung mga kapatid ko. Hindi ko kaya yan. Alam ko lang finger math, so multiplication. Pero may mga ganun. For sure, advanced siya doon sa class nila. Doon niya nalaman, no? Yes. Kaya, ang ganda, no? Baka kasi, may mga sinasabi natin tungkol sa math, tinadawan na lang kaya tayo. Kaya nga. Hindi, pero it's nice to know na talagang nagtitrain siya, may mga coaches siya to back him up, most especially with this kind of competition. At dahil nga dyan, syempre, sabi nga, success is a journey, not a destination. Kaya naman, ano ba yung mga bagong goals and challenges na nais mo pang harapin in the future? Currently, may balak ka bang salian pang mga math competitions? Well, currently, I'm planning to join more competitions po. Wow. And hopefully, yes, hopefully. International imagine. Ano feeling nun? Siyempre, dami mong kalaban sa ibang bansa. Tapos, di mo naman tansyado kung gano'ng kagaling to. O inaaral mo rin ba yung mga kasama mo dun? Kung, okay, nanalo to sa ganito. Yun nga, may specific strategy ka ba when it comes to
competition, joining competition. Kasi baka mamaya biglang kunyari, paano kung hindi mo alam yung sagot? Paano mo gagawin? Ano yung usual plan nyo dyan or strategy with your coach? Usually, research lang dun sa anong klaseng competition po. And then, yung mga topics, ipra-practice natin. So may nagre-request dito ng sample ng mental map. Ito kasi professor to si Profi. Oh, pero hindi math tinuturo ko eh. Pero sige. Baka may tanong ka for Arkin kasi ako talaga kaya ako arts graduate dahil ayoko ng math. Nag-M-top ako dati pero sige. Paano mo mental math? Like arithmetic, ganon? Yes. Can I try to ask questions? Go ahead. Like how many digits? 4 or 5, ganon? Mga NA. Oh, sige. 365 times 14. Ika-calculator natin yan. 365 times 14. 1,110 po. Wow! Correct! Yay! It's 5,110. Ang galing naman pala. Grabe, wala nang isip-isip lang. Mm-hmm. So what is your message to those aspiring enthusiasts or students also wants to be like you someday na makasali rin sa mga math competitions? For those math enthusiasts who want to achieve this I suggest na keep studying, work harder, and just keep trying things. Okay. Don't be afraid to try things you haven't done before, and just keep growing. All right. Congratulations. Congratulations, Arkin. More to go. Maraming salamat sa pagbibigay ng oras sa amin this Friday morning, Arkin Chua.